Good morning guys. Nandito na naman kami sa MLI ngayon. Mag-i-sticker kami naman ngayon ng truck, tatlo. Ito guys, oh, tanyo. Yan oh. Bago pa lang nag-uumpisa si Okix. Oh. Kabaak pa lang na-umpisa niya. Tatlong truck ang gagawin namin, oh. Yan oh. Yan ang isa, oh. MLI Philippines. Dito sa Hanopol, oh. Yan po ang isa. Oh. Ari po ang isa pa. Ayan po, isa pa po kung gagawin namin. Balik tatlo po yan guys. Tatlo yan. Ito oh. Pa guys. Oh, ito pa ang isa. Yan oh. Giga. Tapos pagka ano guys, mayroon pang parating na 7 next week. Tapos ito pa, may nakapending pa kami isang sasakyan na lileteringan, oh. Ayan, oh. Oh. Yan. Dito yan. Pasensya na kami sa sound trip, ha. Nasa-site kasi kami ngayon. Ayan. Lapit na yan. I-stickeran din namin yan. Ayan. Oh. Busy mga tao dito, guys. Dami namin inano dito. Guys, kung gusto niyo mag-inquire sa amin, magpapa-sticker kayo ng kahit anong unit, pwede. Oh. Ito. Bali 10 truck yan guys. Tatlo pa lang ang na-deliver dito. Pero next week, 7 darating. Babanatan din namin yan ni Okix.